Ngayon guys, nandito tayo sa SM. Ayan ang yan parents. Ayan, dito tayo kakain guys. Pasado 1 PM na nito kaya talagang mga gutom na kami. Medyo natagalan kami sa SNR pero alam nyo, di ko naman talaga napansin or hindi ko namalayan yung time hanggang sa makarating kami dito sa Samgyup Sarap. Nagantay lang kami ng konti at dun ko na lang na-feel yung gutom. Ayan na guys, kakain na kami. Say hello, mommy yon and daddy yon. Mga gutom. Ayan na siya guys, gutom na kami yung mga side dishes. Ang ganda ng meat nila dito kasi manipis lang siya, parang bacon kaya hindi mahirap kainin. Siyempre more waiting kasi niluluto pa namin kaya selfie-selfie muna para di boring, haha. And then after namin kumain, dumiretso na kami sa grocery kasi may mga need pang bilhin na stock sila Brian at Dayan. Tapos kami naman ni Kali naghanap ng gatas niya at swerte naman kasi merong stock dito.